Iko. Oh. Iko ha, iko. Oh. Papa J. Boy Nonoy. Di ko balan kung ano bang dapat akong imuon subong. Bangod sa kapobrehon. Sa edad nga 19. Sugod na ako, Papa J. Boy Nonoy, og di tawag mo nilang pagbanat ng buto. Bangod sa sitwasyon, Papa J. Boy Nonoy, nabot ko sa punto nga nangamo ko og isa ka politiko. La. Na? Politisyan nga mo, Papa J. Di na ako ihambal, Papa J. Boy Nonoy, kung ano ang iyahang estado sa pagkapolitiko. Basta politiko. May edad na si Sir, iyang asawa. Pero bati-bati ko kuno na, Papa J. Daw first kagawad sa ilang sityo. Oo, ano nga mo? Base siguro ni. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Nangamo ko bilang isa ka gitawag og boy. Tagadilig sa mga tanom, taga-cultivate sa ilahang farm, tigpakaon, Papa J. Boy Nonoy, sa ilahang mga buhi. Nga mga buhi gani, buhi. O iba pa nga mga ulobrahon, Papa J. Boy Nonoy, nga binulan ng sweldo. Pero okay lang, Papa J. Boy Nonoy, kay stay in manggo sa ilahang balay. Sa duha ka tuig, Papa J, nako nga pagsirbe as boy kina madam kag sir. Nawamat-amat ko nga nadiskubrihan kag nabatyagan ang iba nga batasan ni madam. Kapin pa kung maabot sa punto nga naka-out of town si Sir. Lahigid, ibagid si Madam. Ibagid si Madam, Papa J. Boy Nonoy. Kapin pa kung kami lang duha. Wala. Di ko man Papa J. Boy Nonoy nga ihambal nga medyo kalaing ang behavior ni Madam. Di man siya suplada. Mabuot siya sa kuha, Papa J. Boy Nonoy. Pero daw, matsyag ko daw sobrang pagkabuot niya sa kuha. O isa ni sa ginakulbaan ko, Papa J. Boy Nonoy, basi mala, mabulil yaso. Apin pa ang isa kahigayon, Papa J. Boy Nonoy. Nadinigid ako, nag-ulbo. Nag-ulbo ang dapat mo ulbo. Si Madam may edad na. Pag ako, bata pa. Ayaw, ma'am. Ayaw, ma'am. Bata pa po, ma'am. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, mo niya mga natabo. Ma'am, ko ma'am, wala ko nang tapos pakaon sa mga ido. Uy, bayo kayong pakaon mo ang dugi-dugi. Ko? Yes, ma'am. Pwede mo ako tudluan. Teach me how to dogi. Ay ko, ari nagali ang mga supply naton, ang pagkaon sa aton nga Pop the Magic Dragon. Ari naman napakaon mo na. Ang mga crocodile ta.
Ma'am, tapos na, ma'am. Tapos na, ma'am. Ay, oo, dapat parigusan mo ginako ang aton nga dragon, ha? Kay, Sige, ma'am. kung kaysa nga daan, kung matraffic, ginaservice na mo na ni sir mo. Dako, ning dragon. Pero, sakon lang ko. Okay lang sa imo nga, kuan. Mapalapit ako da sa imo. Wala ba na problema, ma'am? Ang importante nga, Mr. Kag maayo, ma'am. Ang singgarong na pagkaon mo duman. Tapos na, ma'am. Kompleto na sa talaga. Ma'am. Oo. Sa naon na pagkaon mo. May iba pa ba kang isugo, ma'am? Kung pamangkoton da ka ko, ikaw, makaon man ka sakon. Ano ba, ma'am? Ay, ang butsay mo. Kagwapo tanisi mo. Apang bungol ka. Ma'am, pasensya na. Kabalo ka ko. You don't mind. Laing gini si ma'am. Wala ako sang... lain nga ba istoryahan sang akot na gidabat siya? Ma'am. Kapugat kayo galit ko kung... wala ikaw sang mapautwasan. Mapautwasan sa kalain kag kasakit sa imo nga buot. Ma'am, andap ko mamati sa ma'am. Basi kung pwede ko, pamatii ako. Sige, ma'am. Pamatian ta ka. Sige, sugda na dato. Di naman. One day, isa ka adlaw. Sang masukod sang akon kasaysayan. Ikaw? Yes, sir. May out of town kami upo ng akong mga konsihalis. Mawadula ko diri sa balay mga isa ka semana. Ang akong hangyo kanimo, pwede bang ikaw lang anay nga ang mag-atipan sa ato ang mga buhi diri? O ikaw lang po nagmag-atipan kay sa imong ma'am, ha? Okay lang ba nimo? Okay naman, sir. Wala problema na. Basta kompleto lang mga supply, sir, para di namin kailangan mga ito pagban mo para magbakal. Kung okay lang. Okay lang. Maayo. Anyway, tagaan ta ka og enough nga budget para mabakal nimo ang dapat backload subong dayon bago ko mo larga paadto og Metro Manila. Og iko, pwede ba nimo ihatag sa ako ang 100% ang ikaw ang isa sa mubantay sa imuhang mama? Kabalo naman ka ng imong mama. Kung diin-diin na mag-adto paggabi, mag-nightlife, kabalo naman ka na, miskin may edad na. Pero mag-jamming-jamming po na. O isa pa, ikaw gusto na ko bantayan ni mo ng imong mama? Ibisan may edad na ng imong mama. Basi kong napay magkagusto. Ano ikaw, ha? Niabot na siya. Honey! Honey! Bakit ang tagal-tagal mo? Kanina pa kita hinintay. Sana all ginahintay. Napanos na. Panos naman ginapirmamente, honey. Napanos na yabihon nga ginpreparar ko sa imo. Mga ontag ba? Ay, kanina pa ako tumatawag sa iyo. Bakit hindi ka kasi nagsabi? Honey, sinabi ko na kay Iko. Ay, Iko! How are you? Okay lang, ma'am. Okay lang. Ay, how do you do? I'm fine, thank you, ma'am. Ay. Honey, sinabi ko na kay Iko ang aming biyahe sa susunod na linggo at biniling ko na lahat, no? Ay. Sa kanya lahat ng mga kailangan niyang gawin dito. Ay, alam mo naman, honey, si Iko,
Pinagsabihan ko na yan at saka di mo naman kailangan pagsabihan yan si Iko kasi kung siya siyang gumagawa ng mga responsibilidad na dito Yan sa ang atin. gusto ko kay Iko. Yan ang gusto ko. Ay, sa lahat ng mga boy natin, ito lang yung pinaka-gwapo na macho pa. Parang yung kilala natin. Oo. Yung kilala natin na gwapo na matso. Kamus- Walang iba. Oo, walang iba. Hindi si Don Marco. Kamusta na kaya si? Ang pugi-pugi. Oh, pogi-pogi. Ah, Ang pula-pula. Oh. Ang bango-bango ng bulaklak. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Badawi, honey. Kain na tayo ng bihoy. Ay, sige, wala problema. Oo. Basta ikaw, yun lang ang bilin ko sa'yo. Alagaan mo mabuti. Especially ang iyong mom. Pag alis ko, bantayan mo. Alam mo naman na kayo lang dalawa dito, ha? At kailangan mong bantayan ang iyong Yes. Oo. sige, sir. Walang problema, sir. Basta ako na bahala dito sa balay, sir. Ikaw yung mga pet natin dyan, ha? Alagaan mo. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Sige. By the way, bakit hindi ka nalang sasabay sa amin ni sir mo kakain? Kumain na ako, ma'am. Kumain na ako. Ay. Honey, wag mo nang entertainin si Iko. Sige. Ako ang entertainin mo. Ay, Tayo na At tayo. tayo na, darling. Kumain na tayo. Kakain na tayo. Kumain tayo. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ikaw, honey, kaya mo ba to? Ay, ang pangutana ko sa iyo, honey. Ikaw, kaya mo pa? Dubidubidap. Puro ka na lang yabang, honey. Wala ka namang binatpat. Ay, ang botse mo. Ay. Sabi ng jeep. Wala talaga. Honey, Honey. bakit hindi mo na lang laki-lakihan yan? Siguro ko maplastar kay medyo open kayong cottage. Si Madam man eh. Madam! Tinimplahan kita ng paborito mong kape ko. Kasi alam ko napagod ka kanina. Ma'am, matulog na ko, ma'am? Ay, bakit hindi mo ako papasukin kahit saglit lang? Patay. Ma'am! Ihahatid ko sa iyo yung sahod mo. If you don't mind. Ma'am, pasensya ma'am, pero di ko na pwede buksan ang pultahan, ma'am. Naka-boxer short na mahugo, ma'am. Ay, ikaw talaga, Iko, Bakit ka naman talaga nag-boxer? Nag-boxer ka pa? Bakit hindi mo na lang ako boxingin? Para masaya naman tayo. Pasudlan ako. Hindi mo ko pasudlon karon arisa ako ng duplicate na yabi. Patay kang bata ka. Sige ma'am. Patay kang bata ka. Ano naman kanin plano ni ma'am? Ano lang yung mga sweldo? Sige Pati ma'am. ang imong mid-year bonus. Kahit nga wala ka na nga mid-year bonus, salamat ka nga sa akin kasi inalala pa kita. Sige ma'am, buksan mo na lang ma'am. Oh, buksan mo na. Buksan mo na at babahaw na yan. Salamat sa kape, mama. Ano to nga kape, ma'am? Init lagi akong talinga, ma'am. Sobra ito ni sir mo kay ginakuan ko na kay sir mo pero wala epekto. Kamusta daw si sir, ma'am? Nakaabot na siya sa Manila, ma'am? Ay, oo, kagapon pa.
Mayo. Eh. Sige, ma'am. Salamat sa sweldo, ma'am, ha? Oo. Sa bonus, bisin dapat di ko magkadalag bonus. Ay, makadawat og bonus, pero kita-gaamo kong bonus. Sige, ma'am. Matulog na siguro Ay. ko, ma'am. Ay, ko, dali lang. Nabudlayan man ako sa pagtulog. Anong buot mo ang balon, ma'am? Alam mo naman, di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa bawat isip ko, siguro ikaw yung aking panaginip. Ma'am? Anong buot mo ang balon, ma'am? Ano ba, alam mo ba ko? Naglilibog kasi yung ulo ko kasi every time na matulog ako, ikaw yung mga napapanaginipan ko. Ma'am? Alam mo ba kung anong ibig sabihin nun? Alam mo ba kung anong ibig sabihin yun, B1? Hindi ko alam, Bito. Kung ganon, Ma'am? kantahan mo naman ako ko kasi hindi talaga ako makatulog. Nasanay talaga akong palagi akong kinakantahan ng aking mister. Pero di ni pwede, ma'am. Pwede na ako. Pwede na. Maluoy ka. Ma'am? Makaya ba siyang konsensya mo nga hindi ako makatulog? Gigunitan niya akong paa. Ma'am? Kung hindi ka magkabalaka, Ma'am. parte ni siyang imong nga trabaho. Ma'am, pero ma'am. Alam mo ba Ma'am. ko? Ma'am, init kayo mong kamot, ma'am. Gusto mo bang kwentahan kita ng kuwan? Oo, nung panahon na madalaga pa ako, alam mo ba, marami yung naghahabol sa akin. Ma'am. Alam mo ba ko, mahilig akong kumanta. Ma'am. Ma'am, hindi Kantahan mo naman ako ko. O pili ka kung dili ka mo kanta, ako mo kanta ni mo. Ma'am. My boy, lollipop, papapapap, paparapapap, love ko to. Sige na ko. Ma'am, palihog, ma'am. Sige na ko, Ma'am, maluwi ka. Ma'am, ganun niluhod, mang kadiha, ma'am. Ay, maluhod ako to kay Ma'am. manawagan ako sa akong mga pagmamangkol, sa akong mga kaparintihan. Ma'am. Rin na. Mamayo. Ang ginapanawagan sa tanan nga mga kaparintihan kag nakakilala sa... Ayaw, mamayo. Ay, magkiliti ka pala dyan. Ma'am. Ay, ma'am. Gunitan ng ligid. Sige na bala ko? Sige na bala? Ma'am, dili, ma'am. Kasi kung gusto mo ko makakita sang lamharon nga singgaro. Ma'am, Watras ko. Gusto mo to makakita sang singgarong? Ano singgarong, ma'am? Singgarong ba? Ano singgarong? Aliho. Kanda ko sa singgarong. Singgarong na bungutan. Ayaw. Ma'am, ayaw. Sige na bala ko. Sige na ko. Maligo na siguro ko. Buha nga ito gabi, eh. May na lang nakalumpat ko ba? Ay kung wala ko nakalumpat, patay. Ubo siguro ko sa singgarong. Alo kagitsura sa singgarong. Ulit ay singgarong di. Para magliyon. Bunguton kayo. Maligo na ko, eh. Si madam? Dali na di ko. Ngara ka na sa banyo, ma. Lagi na pa ako di. Andamay ka. Madam. Ginbatyag bugit pagsikat mo sa akon ba? Ngagin sigatan mo ako. Madam. Ano? Papatawara ko, Hindi madam. ka sang grasya. Madam. Hindi pwede, madam.
Dugangan ko sweldo mo ko. Madam, bisan dungaga mo pang sweldo ko, madam, pero... Basta, tatapon mo lang permi ang akon nga singgarong. Para na naman ang singgaro, madam. Pasensya ka na ko kay... Ay, Madam, sa bagay, hindi ko man ikaw mapwersa. pero madam, pwede... Pero kalain lang gidabi ah. Nga man. Kalain lang gidbala sa akon nga balatya akon. Madam, Katanan ginahimo mo man ang effort. madam, Ano bala ang kulang sa akon ko? Ano ang wala sa akon nga ara sa iya? nihibi naman si madam. Kung mabatyagan mo lang ko ang ginabatyag ko sa imo. Nga subong ka lang nagabot. Sa diin ka. Sa nga dalaga pa ako. Matay, grabe gani si madam in love ba? Pero Oo. madam, hindi na pwede. Ay, ginaampo ko lang perme nga. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Pero madam, Alam mo ko, hindi talaga ako masaya sa aking husband. Napilitan lang kasi ako kasi alam mo sa noong unang panahon, hindi naman natin magkakaila na galing kami sa marangyang pamilya. Kasi sabot-sabot lang ng aming mga parents noon. Kumbaga, fixed marriage kami. pero madam, mali ning imong ginahimo. Ko, Kasal mo sa imong banay sa pa. pamatod ilang sa akon nga hindi pa ulihi ang tanan. Madam, Hindi pa man ako minupos. May pag-asa pat nito. madam. Kaya ko magpaanol sa akon nga bana. Ibutang mo man bala ko. Nagaupod kami sa imo nga pinalangga pero hindi na ikaw malipayon. Pero madam, malipayon ka man o hindi, pero kasal ka mo. Kasal, papel lang na kami kasado ko. Isa pa madam, Sa papel lang kami kasado. isa pa madam, hambal ko sa Kaso nga, magbulaganay kami kaga madayon na nga amon nga pagsiparado. Ang dragon ko nga alaga ihatag ko ni sa imo ko. Madam, di na ako gusto ng dragon. Anong dragon ni mo nga bunguton, di mo gusto na. Sige na ko, maluoy ka. Ano ang pagaymoon ko kung magustuhan mo ako? Tana naman, ginhimo ko. Madam, Nagpaduding ako sa imo. Nagpakit-cute ako sa imo. Gitaasan ko ng imo nga sildo. Pero, nagsingalong pa. hindi mo gid makaya ko. Hindi mo gid ako mabatas. Nagiging Basi kung pwede, piyungi lang. Matay kang bata ka. Madam, dili ko, hindi pwede. Ni action na po Ay. dyan. Ni action na po dyan. Abot sa imo iko. Madam, buhay ko, madam. Iko? Madam, ayaw. Ika? Madam, Iko? nangisog na po ng singgarong. Manamay ka nangisog. Madam, Iko? Maluhay ka ko. Madam, ayaw. Maluhay ka. Ayaw. Ayaw, madam. Tugti na ako ko. Tugti na ako ko. Madam. Ayaw, madam. Ayaw. Tuguti na ako ko. Ayaw, te, bata pa ko, te. Gibuhat na ni madam ang tanan. Pero why gid? Di pa kay gusto si Iko. Ano? Ang sakto ko nung himo ni Iko. Ambal niya dire, Papa J, Boy Nunoy. Time na ba nga maghawa na ako sa akong ginaubrahan? Hawa na. Hawa na bago pa mahurot ang tanan. Malaway kang Iko. Pero bisan pa paano Papa J, ang ito natabo nga panggarit-garit ni Madam Sia. Why gid siya nagpadala? Tama gid, no?
Tungod si Iko mayara siyang hugot nga pagtuo. Uy, gid siya nagpadala, Brad. Huwag siya nagpadala. Oh, pero siguro kung medyo bata-bata pa to, ako rin. Amo na nga gusto namon ba sa tanan nga mga litter sender. Hindi tanan nga litter sender is nga mga lalaki is mahumok ang balat ko. Easy boy, easy boy. Easy boy. Anong easy boy? At least nagapamatuod man papadi nga may mga panindugan man kung case. Tama. Ang pamangkot niya dito, Brad, kung time na ba nga mahawa siya? Kung ikaw lang, be, si Iko. Ako na ko kay Hawa Iko. na guro, eh? Hawa na lang. Siyempre, kung patulan Iko, mahimo pa si Iko nga ang rason nga makaguba sang isa ka pamilya. Tama. Kagrelasyon. Yan. Ang pangit na to, Brad, kung halimbawa magsigi-sige to at amo to matabo, tapos biglang maabot si Sir, masakpan sila. Patay ka bata ka. Ano nga nga pinakabudlay dara Papa J? Mas maayo to kung distansya na lang ikaw. Ikaw na lang ang mismo magdistansya. Grabe po si Madam. Grabe ka harabas, madam. Napin pa tong iyang singgarong. Membro man siguro sa Dragon Ball sang una na si madam. Tama kita ba niya, bata pa daw siya. Ba niya kay Iko, nga bata pa ko to. Damo na naluyag saya. Tapos bata pa daw siya. Grabe ka kuno siya mo video kay. Ang lamay kang bata. Ipildi si Iko eh. Kasi Iko, I don't know, may experience na si Iko sa pakipagrelasyon. Kaya ang pinakatuyo ni Iko dito is ang pagpanrabaho. Correct. Wala ibang rason si Iko. Makasurvive sa mga pagtilaw. Iba man unang ipatilaw ni Madam sa iyaha. Ang damay. Sige, kung ako naman kay Iko, pwede naman siguro ni mong prangkahon ni mong Madam nga oras na siguro para muhawa ka na dara sa imuhang obra. Kay kung ingana man lang permanente, kung amo na permanente mo madangatan adlaw-adlaw, siya arog dili na mga tanggal lang imong siya di ka mapaslot dala. Aha.